It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire. Yun, sa video ito papakita ko yung mga alaga ko. Yan. Unahin ko muna yung mga pagkain nila. Ito yung aking mga lots. Ayan, ay mga pagkain na, may mga malalaki na dyan, may mga maliliit. Ayan, ito yung mga maliliit dito, nasa ilalim pa sila. Ayan sila, ang dami na nila. Konti lang to dati nung binili ko eh. Ngayon dumami na. Yung pagkain nila is dog food nga pala. Ayan sila. Kung sa mga nagtatanong sa nabibili to, meron po tayo sa ano, kung alam nyo lang yung Cartimar, malapit sa station ba yun? Top yata, hindi ko alam, nakalimutan ko na eh. Basta yan, meron yan doon, pagkain. Sunod naman natin is ito, yung mga mealworm. Ayan, doon ko rin sila nabili. Sa mga nagtatanong kung ano yan, yung substrate nila is oatmeal. Kinakain nila yan based sa mga nabasa ko, na-research ko, at pwede nilang pagkain yan. Ayan sila. Ang lalaki na, maliliit lang dito nung binili ko eh. Next naman yung mga alaga na natin, talagang tarantula. Unahin ko to, yung T-berry natin na sa unang feeding video. Ayun na siya, kokopit na lang. De joke lang. Pagkatas niya kumain, sinarado niya na yung entrance niya eh. Sinarado nyo na yung entrance nga. Ito. Siguro gusto mong pahinga, baka malapit na ito mag-molt. Yan. Tinatapon niya lagi yung tubig dito. Hindi na siya makita ngayon eh. Next natin yung isa pa nating T-berry. Ito tinry ko gawing gumawa ng web tunnel. Binabahan ko lang substrate kaso nagkukay pa rin siya eh. Nandito siya sa gilid oh. Nakikita no. Ayun siya, kita yung kalamay niya. Tatago siya. Ayan. Ayan siya. Ito, takala ko nga magmamalt na ito eh. So hindi pa rin pala. Tatago lang siya, hindi naman ito gutom eh. Kaya wala tayong feeding video ngayon. Next natin yung scorpion natin sa second video natin. So, hindi ko pa rin siya napapalitan. Busy pa rin kasi. Pa rin napapalitan ng substrate. Pero okay naman yan eh. Oops, camera ay mag-focus yan. Ayun yung scorpion natin. Alligator back scorpion sa mga nagtatanong. Yan. Tahimik siya ngayon eh. Kumain na rin yan siguro yung last day. Kumain siya ng, kung saan napanood nyo sa second video ko, siya yung kumain. Tsaka last but not the least yung pinakauna nating alaga, yung Chaco golden eh. Kahapon pagtingin ko nag-molt, kaya pala ayaw niya kumain. Ayun siya oh. Ito yung molt niya.
yung pinagmultan niya. Ayan siya. Diba? So, ayun lang. Pinakita ko lang naman yung mga alaga ko dito sa video ito eh. So, subscribe nyo na ako, like, peace out.